Natakot ka? Hindi, try lang. Hawak ka lang, no? Hindi kaya yan. 1, 2, 3. Yan na. First time natin magte-trail kasama si Mrs. Good luck sa atin. Sana tama yung desisyon natin sa buhay. Woohoo! Ganda ng view! Wow, katutumba J4, nakakahiya. Parang humirap siya ngayon, ha? Yung mga kasama natin, kumusta kaya? Ano ba itong pinagagagawa natin? Let's go, Valiente! Huwag mo papahiya kay Mrs. Akong bahala sa'yo. Huwag kang matakot, huwag kang iiyak. Double na pala pagod pag may OBR. Woohoo! Let's go! Para akong ibon. Oh, tignan niyo yung view sa likod, oh. Solid! Woohoo! Woohoo! Thank you, Lord. Tignan yung view. Napakaganda. Welcome to Daang Kalikasan. Woohoo! Napakaganda, oh. Konting-konti na lang, magdurugtong na. Wala nang 1 kilometer. Dito talaga, puro puno pa yung bundok nila dito. Amoy talaga. Amoy kalikasan dito. Ay, kinakabahan yata ako. Uy. Sarap mag-trail. Amiss ko to. Okay ka lang dyan. Ha? Umiiyak ka na yata. Yung ayaw kang payagan mag-trail, ayaw kang payagan mag-motor. Isama mo, ayan, sumama. Grabe, lakas! Lakas na ulan! Ayan na! Good morning guys. Ang oras natin ay mag-aalas 11 ng umaga. Dito tayo ngayon sa Daang Katutubo or dito sa may Sitio Mapita or Mapita View Deck. Isa ito sa mga dinarayong tourist spot ng mga riders dito sa may Pangasinan. Oo nga pala, dito yan sa may Aguilar, Pangasinan. At syempre meron tayong panibagong adventure. Kasama natin si Mrs. Ay, ayan. At makakasama din natin si Sarge. Ayun. Sarge Moto. At may makakasama pa tayong isa, si Brother Eugene, si Where's Next. At ang gagamitin nating motor, eto si Valiente. Siyempre, ayan. Sinakay natin dito kay Mimi kasi naka Nabi tires. Dito advisable gamitin sa cemented road. At to, gamit nating helmet, Aero pa rin siyempre. Tsaka itong ating Elevate na MX boots. So salamat kay Sec Moto Supply. So kung gusto niyo ng ganitong helmet at saka ganitong boots, available po yan sa Sec Moto Supply. So yun, napakalapit lang naman yung pupuntahan natin. Bababa lang tayo dito sa may Mapita View Deck. Tapos tatawid tayo papunta sa may Daang Kalikasan. Kasi bawal pang pumasok sa Daang Kalikasan kung dadaan ka ng mga tarem. Kaya dito kami dadaan ngayon, dito sa may Aguilar. At oo nga pala, ito naman ang gagamitin nating 360 drone ngayon. Ito pa rin ang ating Anti-Gravity A1. So tignan natin kung gaano kaganda ang mga makukuha nating clips gamit itong Anti-Gravity A1 natin dito sa may Daang Katutubo at Daang Kalikasan. Kaya tara, samahan nyo kami guys. Adventure tayo. Let's go! Ayun oh, may makakasama pa tayo naman. Sarap oh, naka Royal Enfield. Dito tayo dadaan sa sa baba, sa ilog tayo. River crossing. Royal Enfield, Himalayan. First time ko magte-trail lang may OBR. Sana kaya. Let's go. Ayan, dumami na tayo guys. Nag-set kami ng ride, kaming dalawa lang ni Missy. Sabi ko sa GC, baka meron gusto sumama. Ang dami sumama, oh. Dumami na tayo. Hey! Oo. Ito, PG1 Gaming, oh. Ito magaan, ito masarap talaga pang trail. Ito magandang dalhin sa pick-up oh. Pag camping, pag meron kang bibilin. Hey, eto na si Where's Next? Hey, all the way from Zambales pa yan. Kung saan siya dumaan, doon kami dadaan. Okay guys, ang oras natin ay 10 minutes before 12. Lunch time na, ready na? Kompleto na kami, tara na. Nakalimutan natin mag-gloves. Huwag niyo akong gagayain. Unsafe. Nakalimutan natin yung gloves natin. Hala, wala tayong preno sa likod. May ano ka ba? 8? Mayroon na. I-bleed nga natin saglit.
Hindi kasi nagagamit eh. Buti na check natin agad. Hindi, wala tayong preno. Ay, okay na yan. May preno naman sa harap eh. 3 bars. Abot kaya to? 3 bars? Malaki yung tangke ko. Taki mo. Kuha na lang tayo sa'yo, no? So may kwento pag naubos. Oo. Okay. First time natin magte-trail kasama si Mrs. Good luck sa atin. Sana tama yung desisyon natin sa buhay. Let's go! Hindi naman halata na paborito natin dito sa Daang Kalikasan, no? Nakailan na tayo dito. Hindi, ang ganda naman kasi talaga dito. Hindi nakakasawa. Woohoo! Tatakot si Mrs. Tatanong niya kung may preno na daw. Meron, kaya lang mahina. Pero kaya naman. Woohoo! Ganda ng view! Ito pa, ito pa. Ito, oh. Puro green ngayon kasi nag-uulan na eh. Grabe, lakas ng hangin. Wow, look at that view! Ay, parang nasunog yung bundok dito, oh. Woohoo! Sarap! Ayun, oh, doon tayo pupunta, oh. Yung kalsada na yun, oh. Woohoo! Pababa na tayo. Woohoo! Ang ganda. Kala mo first time ulit natin dito eh. Solid, oh. Wow! Grabe, ganda. Ganda rin ng mga go-tricks dito, oh. Dito natin iniwan yung minivan natin dati. Ito, pababa na to. Last. Wow! Ganda guys, oh! Hey! Ganda! Wow! Matarik! Makakanan na tayo dito. Dito tayo, Chip! Dito! Ito na yung pader, oh. Dito tayo aakyat. Ha? Ano na? Katas na? Baba ko yan. Hindi kaya yan! Natakot ka? Hindi, try lang. Hawak ka lang, no? Hindi kaya yan! 1, 2, 3! Yan na! Joke lang, joke lang. Ang tarik, oh. Natakot si Mrs. Naglalakad na lang daw siya. Tara. Kaya naman yan, kaya lang nakatakot lang, oh. Kamay OBR eh. Para pader eh. Oh. Tara. Si Sarge talagang itutuloy niya eh. Hindi ko mabiro eh. Mahirap kaya mag-trail na may OBR. Maya malalaman natin. Uy, dito madaming turista. Dito kasi masarap mag-camping or mag-picnic. Kasi may maganda yung ilog dito. Ay, mababaw yung tubig ngayon. Oh, mababaw ngayon. Ano, G? Ah! Huwag ka tutumba, J4, nakakaya. Woo! Musta yung Himalayan? Kapo, okay ka lang, Kapo? Ito, medyo mahirap lang konti dito. Pero hindi katulad dun sa kabila. Yung sa kabila, mahirap talaga eh. PG1 Gaming. Yun lang, basa na sapatos. Alright! Red Max. Oh! Red Max. Yun ang kagandahan pag magaan yung motor. Yun. Ayan, dito sila naliligo, yung mga nagpipiknik dito. Malinis kasi yung tubig dito sa may ilog na to.
Actually, connected yung ilog na to sa Maples River, yung na-feature na rin natin dati. Tapos ito yung tulay. At dito na tayo dadaan, mas madali. Mahirap dun sa may pader. Mukha kang kinakabahan eh. Ano, gusto mo mag-swimming-swimming na lang dito? Ito na lang kayo dito. Ano? G? Kung mapuntan sir, yung pinuntan namin, ganda sa kubo lang. Ayun, sige, kayo na bahala. Mag-guide sa amin. Sama-sama lang kami. O, wag daw sa matirek na. Kinakabahan si Mrs. eh. Sa ano lang. Basta kumapit ka lang sa akin. Akong bahala sa'yo. Baka J4 yarn! May kasama ako matutumba. O, mauna ako para pag natumba ako, may tutulong sa akin. G? Maangat yung harap natin. Ah! Umaangat! Diretso ko na ha! Ano, okay ka lang? Woo! Napagod pala pag may iyangkas ah. Suga pa. Nasave pa natin yun. Malapit na. Success! Isa pa, isa pa. Usog sa akin, usog sa akin. Gapang lang, gapang lang. Madali na dito. Wala na. Sana. Para mahumirap siya ngayon Woo! Ay, sa wakas. Survive. Yung mga kasama natin, kumusta kaya? Ito, gapang lang. Woohoo! Ano ba itong pinagagagawa natin? Aray ko. Woo! Woohoo! Malapit na! Malapit na tayo sa taas. Let's go, Valiente! Huwag mo kang papahiya kay misis. Tingnan nyo naman yung view sa likod natin. Tingnan nyo. Nakikita nyo ba? Hindi, no? Ayan, no? Ito na naman. Lubak-lubak na naman. Akong bahala sa'yo. Huwag kang matakot. Huwag kang iiyak. Umiiyak na yata. Natakot ka? Natakot daw. Hinga muna tayo dito sa lilim. Hanap tayo lilim. Ayun Ayun, sementado na basic. Woo! Double na pala pagod pag may OBR. Ito, hindi na matarik to. Yeah! Woohoo! Sarap! Sementado na! Success! Hindi tayo natumba. Success! Tingnan nyo yung view sa likod. Tingnan nyo yung view sa likod, Solid! Woohoo!
Okay, tara. Hindi na sumunod yung isang kasama namin na naka-PG1. Doon na tayo sa may view deck. Let's go! Ito, puro sementado na. Huwag ka na matakot. Huwag ka matakot. J4 driver mo eh. Nadidislocate. Woohoo! Doon kami galing, oh. Ayun, oh, yung Daang Katutubo. Ito, last rough road. Ito, basic na lang to. Oh, di ba? Woohoo! Napakaganda guys, oh. Tignan nyo yung nasa likod namin. Hindi ko kaya tignan eh, kaya kayo na tumingin para sa amin. Maganda ba? Solid na? Woohoo! Thank you Lord, check natin yung view. Napakaganda. Uy, ang ganda ng ulap oh. Wow. Feeling ko talaga hindi naka-align yung manibela natin. Nakalimutan kong idiretso kanina, ayusin ko nga mamaya. Valientes ang alam. Ito, kakaliwa na tayo dito. Ito na yung papuntang Zambales dito sa kanan. Dito na makikita nyo mamaya yung bundok sa kanan. Sobrang ganda. Dito mapuno pa oh. Makita nyo no. Pero banda dun, halos kalbo na yung bundok. Kasi may mga illegal loggers dati dito. So ngayon dahil wala na sila, dinevelop na lang yung kalsada. Ginawa na lang siyang, ito, Daang Kalikasan or Pangasinan Zambales Road. Pero ngayon may mga tree planting ano na activities dito na nagaganap. Bukas meron dito sina Nardong Biyahero TV, kasama natin sa Team Palibot. Kasama sila sa tree planting activities. Kaya lang tayo, hindi tayo makakasama kasi Father's Day bukas. Siyempre, family first. Kaya ngayon na kami pumunta. Tsaka ayan, kung mapapansin nyo, madami na rin naitanim na mga puno. So soon, ilang taon mula ngayon, dadami na yung mga puno dyan. Lalaki na yung mga tinanim nila. At dito, pansin ko, presko yung hangin. Medyo malamig yung hangin dahil nga nasa taas tayo ng bundok. At ang lakas ng hangin. Sana maganda pa rin yung audio natin kahit ganito kalakas yung hangin. Ito yung mic natin, no? Nasa belt ng helmet. Ito yung sinasabi ko sa inyo, maganda makikita dito sa kanan, no? Ayan, no? Tingnan nyo dito sa kanan, no? Oh, ayan, no? Woohoo! Ganda, oh! Hey, Daang Kalikasan! Welcome to Daang Kalikasan! Woohoo! Napakaganda oh! Hindi nakakasawa. Ayan oh. Sarap! Ito na view deck. Woo! Dito presko dito. Okay, sa wakas, nandito na tayo sa Daang Kalikasan view deck. Pakita ko sa inyo kung ano makitang view dito. Si Mrs. nagbe-video-video na oh. Ano? Sulit ba? Ganda. Ganda no? Oh. Presko dito. Hindi ko alam kung pang ilan na natin dito eh. Pero hindi nakakasawa kasi. Sarap tumambay dito. Kung may dala lang tayong duyan no? O yeah, actually, pwede tayong maghiga-higa dito. Dito sana maganda mag-camping no? Dito oh. Camping. Oh. Oh, ano yan? Mukhang may dala silang lutuan ah. Ilabas mo yung ano, yung liempo, tsaka crispy pata natin. Oh, ilabas mo, nakakaya, naglabas sila ng kape. Ayan, ito, ding dong. Oh, ayan oh, may dalang lutuan oh, sarap. Meron pa tayong hopya dice. Tatagal mo tayo ng konti dito, no? Oo, tambay muna tayo dito, ang init eh. Ito yung mga compact na lutuan oh, pang moto camping talaga. Ganito dapat, maliliit lang. Oh, ito yung view dito. Naninilip si Sarge. Sarge, naninilip ka Sarge. Nakita ko. May naliligo ba? Tignan namin yung trail kung mahirap ba o hindi. May trail, oh. Iis kami na naman yung sarili. Oh, may trail, no? Ayan, doon packet doon sa may kubo. Di, ito pababa din meron, no? Ayan, yun doon ang tagos niya. Dito tayo dadaan, no? Ito. Ito yung tinagos namin ni Sarge nung summer. Tinagos niyo yan? Pababa dyan sa may ano. Grabe naman kayo. Ang lulupit nyo naman. Nagbubuhat kami ng motor. Hindi na namin babalikan yan. Nagbuhat kayo motor? Ah, yun yung ano. Yung, ang tawag doon? Pugunsili. Oo, Pugunsili, no? Yan yun. Binike yan ni Rob. Ano yan? Rob Outventures? Oo, ang lupit. Ang lupit mag-bike nun, no? Idol ko yun eh. Litrato sir, maganda. Oo. Yun, kung kami nakamotor, siya nakabike.
Doon kami na-scam sa litrato niya. Ah, yung picture niya. Oh, yun. Isa pa. Ano pangalan nun? Adriel Paglinawa. Yun, Adriel Paglinawan. Shout out. Mga malulupit na mag-mountain bike. Pag napasok ng bike nila, Papasukin na motor, no? Sila yung mga pinakamalulupit. Kung naghahanap kayo ng mga gustong i-follow na malupit bike. sa mountain bike, mga mahihirap talaga yung mga pinupuntahan nila. Si Ken Flores kaso na motor na yun. Si Ken. Tour guide na si Ken eh. Shout out Ken. Ano na? Kailan mo kami dadalhin dyan sa La Union? So tatambay lang muna kami dito siguro mga 5 oras. Hindi. Tatambay muna kami dito na medyo matagal-tagal para ma-relax kami. Nakapagod din mag-trail eh. Hoy, mahulog ka dyan. Umawak pa sa kala mo naman malaki na hawakan niya. Uy, kumukulo na. Ano yan, kape? Espresso. Uy, sarap oh. Sarap na amoy. Ay, sayang hindi na tayo nagkakape. Oh. Oh, baso, matapang to. Ah, pero yung rice coffee nito, pwede ako. Kaya lang, wala siyang dala. Ah, kape ni. Okay. Kape. Espresso. Si Sarge, may dala pang bigas oh. Magkakanin ba tayo? Ah, kanin tayo sa. Kayo, pwede. May tubig dito pang. Sige, hindi ako magkakape. Okay, ma'am. Kape. Lalo kakabahan yan. Oh. Ganito lang oh. Pag nandito ka sa taas ng bundok, lahat ng pagkain dito masarap. Wala kang choice eh. Wala kang no choice. Guys. Ito yung plato natin oh. Oh, kailangan ko na ano. Kahit hindi ako nagluto. Ah. So bilangin na naka ano lang ako ha, mga 200 pieces na strands. Ayun, thank you. May sausage pa. Vienna. Saluhan natin ng kanin pa para dumami. Bagong Sarap! Guys, kain tayo oh. Tapos habang kumakain ka, ito yung view mo oh. Hey! Natapon guys, natapon! Kapag mataas ang elevation, masarap ang ulam. Iramin ko na to. Hey! Yuli! Kala ko ba nahiya ka? Nahiya daw oh. Oh. Kaya kasi pag iuwi pa yung kanin. Eto guys, tignan nyo. Ito mukhang mga bagong tanim lang din yung mga puno na to. Ayan oh. Ayun pa oh. Balang araw lalaki na yan. Ang dami na rin oh, mga tumutubo. Mga galing din sa mga siguro sa mga tree planting activities yan. Tsaka dun oh, dumadami na rin yung puno. Ang ganda siguro nito pag puro puno na yan no. Balang araw, soon. Sana maabutan pa natin yung panahon na yan no. Okay guys, ang oras natin ay 2:25 PM. So tara na, pinaliparan natin ng drone gamit yung ating anti-gravity A1. Grabe, ganda ng view no? Nauna na sila para makuha na natin sila ng drone shot tapos kami ni Mrs. hahabol na lang. So next destination natin, puntahan daw natin yung bagong view deck dito. Let's go. Kaya lang yung gas natin, dumami! Naging 4 bars. Solar yarn. Ang ganda talaga ng mga bundok dito. Bye bye, Daang Kalikasan. Ay, Daang Kalikasan pa rin naman pala yung pupuntahan natin. Kaya lang Zambales part na. Kasi ito, mga tarim part na to. Let's go, let's go.
sa atin mamaya, pabalik dun sa minivan. Kasi mapapalayo tayo niya, dadaan tayo dun sa rough road dun na mahaba, mas mahaba. Pero mas madali naman kaysa dun sa inakit natin kanina. Pero sabi ni Eugene, ni Where's Next, medyo maputik daw ngayon. Kung mamaya tignan natin. Nakailang beses na rin naman tayo dun eh. Kaya lang, wala tayong OBR. Ngayon may OBR. Pero kaya yan, kaya ni Valiente yan. At para makita na rin natin, gaano na lang kakonti yung ginagawa nilang kalsada dito. Kasi malapit na magdugtong tong ano eh, mga Tarim at saka Santa Cruz, Zambales. Konti na lang yan, magdudugtong na yan. Doon sa may Zambales part, mas makapal ang puno doon, mas malamig ng hangin doon. Pero dito banda, marami na rin naman mga puno. Oh. Mas makapal lang talaga overall yung mga puno doon. Okay, dito na ulit tayo. Ito sila. Dito tayo galing kanina. Dito tayo umakyat, papunta dito. Ngayon, diretso tayo dito. Alright, 2 bars. Kaya ba to? 2 bars? Madami naman kayong gas eh, no? Sipsipin na lang natin. Okay, 138.9 kilometers. Start tayo. Let's go. Ito na, pasambales na to guys. Tingnan natin kung kumusta na dito. Uy, nasemento na to. Dati rough road pa to eh. O diba, dito mas madami ng puno. At matatangkad yung mga puno nila dito. Si Haymax, may ibon siya sa helmet oh. Si Toothless. Ito na, off-road na. Taas pala yun. May ibon sa helmet mo! Oo nga. May dragon! Uy, namiss ako ni Mrs. Dumidikit sa akin. Palusong eh. Angas ni Alwin oh, naka-Himalayan. Dito oh, pula yung lupa. Let's go, Valiente. Bilis eh, kala mo walang OBR eh no. Hintayin natin si ano, yung naka PG1. Orange na orange oh. Ayun na sila, let's go. Mas maayos na siya ngayon kaysa dati. Mas patag na. Last punta natin dito puro bato pa eh, tsaka lubak-lubak talaga. Oh, sementado na. Ang konti lang ng rough road. Malamig na hangin dito banda. Oh, di ba? Ang lapad. 1, 2, 3, 4. May sobra pa. Ang lapad ng kalsada. Ang makapal na mga puno dito oh. Kaya lamig eh. Sarap, motor. Ang itim niya na. Sana wag bumagsak. Wow, ang ganda guys. Hindi yata sanay si Valiente na may OBR ah. Nagumagapang siya. Come on Valiente, kaya mo yan. Huwag kang papatalo sa PG1. Hindi, ano, matarik lang talaga. Kahit PG1, nahirapan din, no? Kahit walang OBR. Sagad na, boy. Ang ganda talaga nito pag natapos yung kalsada na to. Konting-konti na lang, magdurugtong na. Wala nang 1 kilometer. Ilang meters na lang yun. Uy, grabe hangin, ha? Kala mo, may bagyo dito, ha? Pero yung hangin dito lang sa kalsada, yung mga puno hindi hinahangin. Pwede pala yun no. Ayun no, ayun yung kalsada oh. Doon tayo pupunta oh. Ayun no, zoom natin, kita sa camera. Ayun no. Wow. Sarap dito kasi madami puno talaga oh. Nakita nyo naman no. Kapal na mga puno. Puro sementado na lahat pala. Wala na kami nadaanan na rough road pa. Feeling ko matatapos na to ngayong taon. Ito na siguro yung sinasabi nilang bagong view deck. Ito, first time natin dito. Welcome to Daang Kalikasan View Deck 2. Ito yung pangalawa eh. Let's go. Tara, tingnan natin kung ano meron dito. Sana may lilim. Ay, meron. May mga solar pa nga oh. Ang galing. Tara. Ano, kaya pa? Hingal yarn. Ito dito mapresko. Mas malamig hangin dito. Wow.
Ang ganda. Ang ganda ng pwesto ni Alwin dun ah. Ang ganda, maganda guys. Ang ganda ng pwesto mo dyan ah. Hindi pala maganda. Patakot pala. Ayan oh. Kamalikot. Bangin pala guys oh. Bangin. Ay, wala kang kabuhay dyan. No? Baka tayo na lang yun. Ayan pa yung ano oh. Ang ganda. Kalsada. Great Wall of. Dito talaga puro ano, mapuno pa yung bundok nila dito. Saka yung amoy ng forest ay. Oo, no. Amoy ano talaga. Amoy kalikasan dito. Meron pa dun sa taas oh. Mga solar pa. Tanggal lang muna tayo helmet. Tapos paliparin natin yung anti-gravity A1 natin dito na drone. Let's go. Oo nga pala, sa mga hindi pa nakapanood nung ating last vlog or review dito sa drone na to or anti-gravity A1, ito nga pala, pag ginagamit to, gamit siya goggles. Dito mo makikita yung preview or yung kung ano yung nakikita ng iyong drone. Tapos, ang kagandahan ng anti-gravity is may lumalabas dito. Meron din siyang screen dito sa harapan ng kanyang goggles. Nakikita mo kung anong nakikita ng pilot. So, kunwari, yung tropa mo, gusto niya makita, o yung mga kasama mo, gusto niya makita kung ano nakikita ko, titingin lang sila sa goggles ko, makikita na nila. Tapos, meron din siyang controller. Ito yung magko-control sa drone mismo. Pag ginanon mo yan, pupunta sa kaliwa, or titingin sa kaliwa yung drone. Pag ganon, titingin sa kanan. Yung anti-gravity A1 is wala siyang backward, or anong tawag doon? Reverse? Wala siyang paatras, puro paharap lang. Dahil nga naman 360 drone siya, lahat nakukuha niya. So, kung gusto mo makuha na niya sa likod, nakukuha din niya. Kahit pa abante ka, nakukuha pa rin nasa likod. Kahit sa ilalim, pwede, sa side. Depende na sa'yo. I-reframe mo lang pagdating sa cellphone mo or sa Insta360 app or sa PC mo, sa laptop. Isang shot lang. Ang daming clips yung pwede mong magawa. Tapos may antena yung goggles, syempre. Ayan. Tapos yung goggles, i-connect mo siya dito. May battery siya, nakasama. Ito yung magpa-power sa goggles. Tapos isang pindot, tsaka isang long press. Pa-power on na yan. At ito yung mga extra battery. Tapos ito yung bag niya, maliit lang. Ang isa pa sa maganda dito sa anti-gravity A1 is napakagaan niya. Under 249 grams lang. At makunat din yung battery. Ayan. So, unfold mo lang siyang ganyan. Tapos, pag meron siyang ito, may paa. Ayan. Oh, di ba? Para hindi tumama yung lens. Oo nga pala, since 360 drone siya, meron siyang dalawang camera, isa sa ilalim at isa sa itaas. Yung nakukuha ng itaas at ilalim, magko-combine. Kaya lahat nakukuha na niya. At kaya na rin itong mag-record ng 8K 30 FPS. At ito may mga sensor na rin. May sensor din siya sa ilalim. Ano na to? Omni-obstacle sensing na siya. Kaya mas safe siyang gamitin kahit beginner ka. Hindi siya basta-basta babangga. Check natin. Buksan na natin yung drone. At buksan na natin yung ating controller. Waiting for drone connection. Ayun, ready to fly na siya. May nakikita ka ba sa goggles? Ano nakikita mo sa goggles ko? Nakikita mo akong nakikita ng drone, no? Oh, ayan. Yan yung sinasabi sa inyo, guys. Nakikita niya akong nakikita ng drone. Oo nga pala, guys. Ang lakas ng hangin ngayon dito. Tingnan natin kung kakayanin ng ating drone. Lumipad kahit malakas ang hangin. Let's go. So far, kinakaya naman niya. O, tingnan nyo guys, oh. Pag ginalaw ko yung controller, gumagalaw din yung drone. Kung saan ko tinutok yung controller, doon titingin yung drone. Abante. Welcome to Daang Kalikasan View Deck. Let's go! Woohoo!
Okay guys, ang kagandahan pa nitong Anti-Gravity A1, dahil napakadali niyang gamitin kahit mga beginner or wala pang alam sa pagdodrone, pwede mo siyang gamitin. Ayan, patry natin kay Mrs. Sige, paliparin mo na. Ito, angat mo, ito. Wow! Nakakalula. Yung sa taas. Para ako nasa taas eh. Wow! Para akong ibon. Para kasi Darna dyan. Oo. Ang maganda dito, hindi lang ikaw makaka-experience ng journey mo. Pwede mong ipapanood sa kanila. Pwede nilang maramdaman yung exact moment na na-experience mo habang pinapalipad mo yung drone. At para sa akin, yun talaga ang ibig sabihin ng keep the moment alive. Kaya kung traveler ka at content creator na katulad natin na gustong kumuha ng immersive shots, masasabi kong magandang option ang Anti-Gravity A1. Lightweight siya, beginner-friendly at sobrang daling gamitin kahit first time mo sa ganitong klase ng drone. At oo nga pala, naka-biggest limited time discount ngayon ang Anti-Gravity ng 20% off. At kung bibili kayo gamit ang ating affiliate link na nakalagay sa description box, may 65 watts na charger pa kayong makukuha ng libre. Kaya ano pa hinihintay nyo? I-click nyo na yung link dyan sa description box. Anti-Gravity A1, let's go! Okay, balik na kami guys. Puntahan na natin yung Magical Jeepney. Yung daan papuntang Mapita. Doon tayo bababa. Sarap na hangin dito. Ang cute naman ng helmet mo, Beng. Ano yan? Sek, no? Hey! Tapos nakasek ano pa? Damit, oh. Hey, Team Sek! Pero nga. Hey! Tara. Hey, Valiente, okay ka pa? May gas ka pa ba? Okay, let's go. Nakaka 149.5 kilometers na tayo. What happened? Lumagpas tayo? Lumagpas yata. Ah, ito na pala. Ayan na! Handa ka na! Ito, oh, trail na ulit. Ito na pala. Ang gagawin mo? Dito na ako idol eh. Ha? Try kong ilop. Gusto kong ilop eh. Sure ka? Oo. Kasi binabalak ko talaga pag ganun sana. Eh, kaso nandito na, malapit na pala eh. Ah, o sige, mag-message ka ano? Oo, sige. Ingat, ingat. Ingat kayo ah. Oo. Didiretso na daw siya ng ano, Zambales. Salamat ah. Ingat kayo. Ingat, ingat, ingat. Tara. Hoy, ginakabahan yata ako. Hoy! Let's go. Dito tayo sa mahirap. Ito, mas mahaba rough road dito. Pero hindi siya ganun kahirap. Mas madali. O, diba? Mas banayad na dito. At sarap ng hangin. Wow! Nice view. Uy! Bababa daw si Mrs. Huwag kang bumaba. Kung bahala sa'yo. G. Ah, tagasaan ko lang yan. Wah! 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 Ah, minsan sasagasaan ko lang yan eh. Oh, oh. Oh, diba? Ang ganda. Baba! Taas ba? Baba ka pa. Parehas lang pala eh. Ayun sila oh. Doon sila sa taas dumaan. Dito tayo sa mahirap syempre. Naligaw eh. Parang nauna pa tayo sa kanila, no? Oh my goodness! May putik. Tara doon tayo. Lampasan muna natin ito putik. Balance tayo, ha? Okay. Woohoo! Sarap mag-trail. Namiss ko to.
tumatalo ng motor. And another one. Oops. Ito yung tubig na sinasabi ko. Hindi na, kaya lang malapit na tayo eh. Tara. Ready? Okay na? O, tara. Ayan na ang ulan. Sana wag tayong abutan ng ulan. Mahirapan tayo. Sarap! Okay ka lang dyan? Ha? Umiiyak ka lang yata! Woo! Ito, ganda ng view sa kaliwa! Wow! Boom! Lahat babanggain! Ganda yung gulong natin, huwag ka mag-alala. Dunlop yan, Dunlop MX-53. Kaya nadidislocate eh. Aray ko. Pinagkukurot na ako ni Mrs. Yung ayaw kang payagan mag-trail, ayaw kang payagan mag-motor, isama mo, ayan, sumama. Kasama pa kaya ito sa susunod. Ayan na ang ulan. Ya. Almost there. Oops, may kaliwa, may kanan. Dito siguro. Woohoo! Woohoo! Bug. Ay, sa wakas, tapos na ang mahirap na part. Patag na to. Bang! Patag na. Padali na to. Let's go. Hawak ka. Mas madali dito, no? Ayun na yung church dito sa may Mapita, Sitio Mapita. Yun, nasa Sitio Mapita na po tayo. Makikiraan po. Malapit nang bumagsak yung ulan. Buti di tayo nabutan ng ulan doon. Mahirapan tayo doon. Dahil na may OBR tayo. Ayan na, pumapatak na yung drone natin, mga gamit natin. Ay, kawawa naman si Eugene, si Worst Next, pauwi mamaya sa Zambales. Aabutan siya ng ulan. Ayan na, papatak na. Pumapatak na. Let's go, Valiente. Nagulat ako dun, ha. Tatalon. Boom. Yung drone natin mababasa. Buti na lang, malapit na tayo. Diretso na natin kasi ang lapit na natin eh. Ala, lakas! Lakas na ulan! Kalakas ng ulan, guys!
lakas! Ayan na! Lugi tayo! Let's go! Grabe, basang-basa na ako. Hindi nga tayo naligo sa ilog. Naligo naman tayo sa ulan. At least nakaligo pa rin. Woohoo! Yung mic ko, nabasa na. Eto na. Ay, sa wakas, nandito na tayo. Ay, sa wakas. Guys, tignan nyo nangyari. Basang-basa. Basang-basa kami. Solid. Ano, kamusta? Kasama ka pa ba sa susunod? Hindi na, hintay na lang kita sa bahay. Papayagan mo na ako mag-ride, no? Grabe ka. Buti hindi siya nalaglag. Let's go. Guys, dito na kami. Pagdating namin dito, wala nang ulan. Binasa lang kami. Na, basang-basa kami. Oh. Solid yung ride namin. Solid yung lubak. Solid yung lubak. So I guess dito nga tatapusin yung vlog natin. Maraming salamat po sa lahat na nanood. At syempre kung nagustuhan nyo yung video natin, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pakihit na rin po yung bell notification button. At kung meron kayong gustong puntahan namin, i-comment nyo lang po sa baba. Message nyo rin kung taga saan kayo para malaman natin kung hanggang saan umabot yung video natin. Ayun, maraming salamat po sa lahat na nanood. Ingat palagi. Par. Where's next? Sarge, maraming salamat. Sa susunod, ride ulit tayo. Bye-bye! Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Older, dance, dance, to the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter.